Paano ko napunta rito? Ewan ko. Naglakad na lang ng ulo kanina. Nasa palengke na ako kanina. At mayroong batang lumilang sa akin. Mula ron, wala na akong alala. Sira Hi, ka guys. talaga. Mataas pa rin yan, ha? Buti mo nasa lugar This ka eh. is fresh and Niligtas mo ba ako? delicious. Ano pa nga bang magagawa With ko? chicken. Alam mo, Changshe, kung di kita sinalo kanina, sigurado bali-bali na mga buto mo ngayon. Hindi ko rin maunawaan kung bakit umaasa ako sa'yo. Salamat. Ito po ang aming Siya nga ulam pala. ngayon. May dala akong pagkain para sa'yo. Delicious. Ang sarap talaga nito. Ang sarap kaya. Paano ginawa mo sa akin? Pasensya ka na. Paano na kinala yung dragon na yan? Changshe, Ay, alam eh. Changshe, Huwag ka nanood. Lumipat ko siya na isang araw. tandaan mo to. Kapag pinagtaksilan mo ko, kakainin kita. Pinagtaksilan. Mabuti naman. Nakatulong yan. Tutulog muna ako. Apa, ano? Ganunin mo lang. Tatanggal ko. Yeah. Yeah. Tagal pa katapos ng sabi. Yeah. Because to. Yung emperatrice. Mamaya makita niyo yung ano. Baby! Halika dito muna. Baby Shan. Shh. Shan, come here. Mamaya makita niyo yung ano nito. Come muna, baby. Hindi ko alam. Bakit ang inuuna mo yung ano, anak? Dapat yung naman ang kainin mo. Ang gusto niya yung balat, yung dulo. Itigil mo yan! Oo, buhala ka ng mga gamit ko. Hoy, laki mata ha. Hi guys. Ay, sabi mo hi guys. Hi guys. Kakain po ako ng chicken. O, kain mo na doon chicken. Kain mo ng chicken.